Ngayong unta guys, mo na itong trabaho guys. Diri sa October 15 sa buntag mga ito. Noon, diri sa LGU Matalo, Leyte, Philippines. Okay guys, naman ito guys. Ma-check ka dyan guys. Okay guys, importante guys yung pag-check ng picture para mag-check ng audit. Pinaka-importante guys yun yung picture before pag-check guys.